Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, hindi nga rin din, di ba kasaritaan? Hindi ba gayam tayong girly nga napuluan kuharta. Dear Manong Nemi, riniing nak nga nasapa ni nanang iti nga bigat Manong Nemi, iti panang sagid na, ti abagak, ti panang pikpik na ti pingping ko tapno agriingat. Nadlaw ko nga dagos nga nabara ti takulap na. Girly anak, girly, nang pagring ka na ako ha. Sikapin natin mapanmang saop kanya kita yan da Mrs. Guzman. Abay nang, abay. Da kayo ngay. Pati pagbagi ka nagdato di gurigor ko. Di pa nakatudok idirabi kasano nga rin si trabaho kung sa Jay. Di pa tiyandaan. Di pagtulungan ng glahuting RTW di tiyandaan. Tawagan mo na ni boss mo iba ka mga saan ka makapan. Tas ikat imang sakat mang suno kanyak sa Jayan da Mrs. Guzman. Anak, napatpatig di trabaho kaya da Mrs. Guzman. Ngayon ti trabaho, di ba? Basi lang ti soldo nga, itad yung boss mo. No, awan ti mapaglakwan yung ado, iti agmalmalam. Kisa yan na pwede 300 ti man sangal daw mo. Ngayon itayan da Mrs. Guzman, pagbagiso nga 500, itad da agmalmalam. No, napintas pa iti trabaho, 600, sa ado pwede kiti may awid nga masida, ken makan. Sayang anak ko. No, mangalat sa bali ni Mrs. Guzman nga stay out nga agdalos, agluto, aglaban, iti balay da. Dakay nga rin nang, agtumara ko na takwa. Barbarang may tumitlangin ito na bigat. Tasyak tumitlang ito sumubulat. Manong Nemi narigat kami ti panagbiyak mi. Makidaldalos, laeng ni nanang, kayat nangasawin, katulong, stay out nga katulong. Masapul mat kami nga agawid na tada kami mat nga talong agkakapsat manong. Siyak tinauna, nakapaggraduara kon ti high school, saan akong nga nakapag-college, kapong arod ta, irikat ti panagbiag. Nasapa ka mga nga naulila iti ama, manong. Nadisgrasya, iti panagpasada ni tatang iti tricycle. Iso nga, ninatananang Manong Nemi iti mga saksakad iti panagbiag mi, babayan ti panagbalin na katulong da Mrs. Guzman. Uno saan, mabalin na nga, dadunga pa yung irapin na nga pamataudan ti kwarta. No saan nga umanay dahil ti 5 o 600 daily, nga ipaspasuldo da king kuwan. Gamyamang kidya,
Tatakas diya nga agpasweldo manong nemi, iti kas diya akatakkel. Malaksit ti sweldo na, basta at dapay mayawid na nga masida, kaya na at dapay itid kang kuhanan ko nga bonus, kang mabali ng itid kada kaming ikatang miti arwatan mi. Wan manong, talo kam nga kakabsat kas na ko na kita, saklang ti kakaiso na nga babae, lalaki di kiti kakaduwak, di kiti kakabsat ko. 18 taon kun manong, naggraduar mo 10 ni Arnel, iti high school, ket pasarib at sumusurutan ti construction manong. Napialang adamit may tulong na kininanang, ken para iti bagina. Sa adapay lang ti high school, manong nemi ni June. Gagangin lang ti balay mi, manong nemi. Ngano kasta nga dumteng, apig sa nga bagyo, signal number ti umakhakar kami. Agbakbakwit kami. Bill mi ti kuryente. Imag-atawan ti bil ti tanom, taadasidag nga bomba nga pagsakduhan mi. Nadumati kita gararim ganyak manong nemi, bagbagada nga rud, nga kasawa akon, tapno malibasa kon ti rikat ti panagbiag. Sano ko mga nga kasawa? Pasensya kayan, pukaw-pukaw ti signal. Awampay ti boyfriend ko, manong nemi, numampay, adu di kita agar-arim kanyak. Ngayon di kita agar-arim kanyak, manong. Pabata kami mat, nga gagangay lang ti panagbiag na. Napintasak, manong, ato mga baga nga nakapimpintasak. Sayang ka no, ti pintas ko, no saan ko mausar. Anong urot pang usarak ti pintas ko? Urayak ti baknang, nga mangarim kanyak. Tapno, bumaknangak, ket matulungak dagiti kakabsat ko, matulungak ni nanang. Isa rin nga nantun, ti panagbalin na katulong. Dinagdagnak ni nanang, iti sa anak ang makapagkuting. Alan anak, sa sikapahin tagluto pasit, ket diya kaya talaga. Ingkarigatak lati, bimangon tap numariing ka. Sige nga nanang, bimaring kwasa kun manong. Nagsubling nga rod ni nanang iti edana, idinto tamat maturog pa lang nagrekapsat ko. Ngam tinurong kong ti kusina, nang idadangak ti danom, kinitak no, da pala kape, at da asukar, at da coffee mate, kompleto pat pala. Nagsaang ako, manong name iti pamigat, at pamigat nga rata si daan, napanak iti likod, manong name, pag isubot nga dumsagan, di iti subag manong nga manok, napanak ng rakong, manong name iti bagas, ako inkurkur kadakwada. Sa kimita ka nagiti paki, manong name, no awampay, di kita makukupan ng itlog, nangalak iti 5 itlog. Saknag natin, manong name, tirangaw ti kamutig, nga mula ni nanang. Dada natin sa gana kapamigat. Hard-boiled, di kiti 2-5 nga itlog sa ko, inkelnat, tirangaw ti kamutig. Nagasaganak matin ti kamatis, kimbugo, kinteplakon. Abag iso manong naming agreeing di dituwa nga kapsat ko. Pwede makaluto ak. Napanak matin ti banyo ak. Sa pulon naman ti banyo man. Muna akong nga nagdigos, sakam nagigidanan nga nangan nga talo nga kakapsat. Sa ako imbilin manong naming kini Arnel, nga mapanan to pakanin nga pagtumaren ni nanang. Narumat pa lang manong nemi, iti magmagna akong ngagturong iti balayad na Mrs. Guzman. Nakarikip pa lang ti gate, nagturbelak manong nemi ni Mrs. Guzman na mismo ti may nang ilokat. Ne, siya dati anak ni Sabel. Uwan ma'am, abe ni nanang mo, masakit ma'am, miso nga saktim pa una. Alas sumrek ka nga rutin kat ni. Naklusaan nga umay, so nga siya ako natin, nang iruking nga, nang isagano ti pamigat. Amo mo da, tagluto balasan ko. Amok ma'am, sige nga rod, aling nga rod, agluton kat ni. Nasapag nga mangan ni sir mo. Taltaluda manong naming isil serbian ni nanang. Ni Mrs. Guzman, ni Sir Alan, nga anak na, nga trabahon, ken tiburdek da ngagpaspasa pay laeng manong iti college. Balumat ni Mrs. Guzman manong. Ada business na manong. Kaya sumatir sa pa nga mapan na ilokatan ken bantayan ngagmalmalan. Hindi makaluto ako manong name dasaro ko nangandan nga talo.
O may gamot na makikidan. Girly na gamutay? Uwan, sir. Alam may ka makikidanin. Nagkape itayan sa Jibalay. Kape lagayam. Mamigat ka na tapos sa suloy mo ito nagtrabaho. Alang tukukan. Uwan, sir. Umis isa manon name ni Menchi nga inaudi nga anak ni Mrs. Gomez. Manong taon mo, girly? 18. O bubing kayo siya. Gratuida nga akon. Agtrabaho tumaten. Ada boyfriend mon? Oo pa eh. Madua aram ka. Dua? Yung pwede kahit mo kadakwada. Awan pa eh, ma'am. Napintas kang siya ka. Umapalak ti pintas mo. Napimpinas kamit lang ma'am. Nang runan no garuat ka. Nabakdan ka. Adot alahas mo, siyempre. Siya ngay. Ni Aritos katawa. Ngayon kaya't mo Aritos. Dinamag ni Sir Alan. Sir? Noadang regalo siguro? Pagkati nga saan? Kinunak ba nung naming and rabak? Noadang magpabasa kang ka, kaya't mo nagbasa. Kaya't ko, sir. Pagkati nga saan? Dito nga pintas mo, baka manobyo ka, baka agsikog ka rin lang at oras. Sayang lang. Kahit ko di makapagturpos. Makapagtrabaho ka na siya at na matulungak ni nanang, kaya nagdikapsat ko. Dito lang makapagbasa, makapagturpos di kayat mo. Di mo kaya ti makaasawa ti nabaknang. Ito nga pintas mo, ado lagi di nabaknang nga mangayat kang ka. Uri mat nabaknang sir, nasaan ko ba't nga patay? Alis to lang yung patay, baknang? Abos na baknang, wapo lang aro din, imposible nga di mo maipatay. Ado matig di bawak nang sanga na dungo, sanga na pudnot pa ng kayat da, gabotabak nang da, baka nagbalin nga adot asawa da, masaktan lang di kita kayat kadakwada. Di ka tisap sa pulem, baknang lang aro din, napudno pa iti panagayat na. Oo na sir, nga madangatakas ta. Tsak mo na mo. Kada iti nga aldaw manunemi trinabahok dahil iti nasken nga trabaho nagdalusak, dinalusak manunemi ti salas, malaksid kada iti nakalak nga sweldo. Nagdalusak pa manunemi iti ruar, nagsibugak kaya nagkaitak iti hardin. Alpasanda ita manunemi napangkunin sagana dati malabaan. Tainal daw mo't manunemi nga dot malabaan nakaskona niya ng oray tamok may taguperate iti washing machine manunemi iso nga sa anak anarikatan. Iti na kay salapayak kun manunemi intuloy ko tinagdalos dagiti saan nga nakalak nga kwarto iti dinalusak. Wen manunemi nagdalusak kadagiti kwarto nga saan nga nakalak iti pagamamanunemi iti nakiktutak. Itirabaho nga mismo ti tokador manunemi nakabatbatad nga nakitak. 3,000 nga pisos manunemi. Naiparabaho ti 3,000 a pisos manunemi tirabaho ti tokador. Minatpatak ti kwarta. 3,000? Asit? Naku, nakitinakam ko. 3, I love you. Uno, I hate you. Saan ko sinagsagid man? Nilabsak laeng kabayatan nga pumpunasak tirabaho ti tokador. Jak sagsagidan ko na. Jak alalaen. Ang mga numaibulsak kat malipatak to nga isubliwan na ipakam mo. 3,000 ilang.
Ni mano kumat pakigastuhan na ita. Iti sa balay pa a kwarto manong nemi kasla na igagagara. Iti madlang tokador ti bangir nga kwarto manong nemi na iparabaw ti 5,000. Niya. Anang matayit kahit asawin na ti 5,000. I love you so much. Kas itiniramid ko ti 3,000 iti bangir liniklikak nga pinunasan. Hamat siguro may palais ta o ti angin nga sumrek. Sungat ka po na nga sa angkulat nga sinagsagid. Tamang ano sa gidek, kadi bulsak, baka malipatak to nga isuko o no isurrender. Dito yak nga nangaldaw manunemi kalpasan nga tinawagak ni Nanang. Tadamat only call ko manong, tadamat cellphone ni Nanang, at least di kitay keypad sa nga napintas, basta siyempre at cellphone mat nga pagkakamunicate tong mi. Nang, anak, nang nga kayon, mga anak to pala, kumusta kayon? Gusto ay pimawak matlayan. Laglapin nyo tuminom ti adungan danom. Danom lang takatapat na ita. Ketsika, kumusta ka matita? Inakto pa lang agakas tumadamdama. Di ba, sa anak mat nga agawid, no, saan ko mauray nga, ada agawid ka kiti, agkakabalay dito. Datot ko na yun. Kanwen, sa may sakit agluto ka pa iti pangrabida. Kasi nita raramidek. Kakadum lat iti agluto. Ta kasatararamidek no ka. Kabutado. Ibagada no ka nga mga alak. Napiyang nga malibret iti pangrabi kasi dahil anak. Anak ka din nakaschedule nga lutuin nga pangrabida. Ikaw duak ka no? Sa adalatan natin. Kaya insurok mat kang kan, di pa nag-igadom. Nagigang ka matin iti karinderya edi. Ado matin na surusuro mo nga lutuin. Saan? Kawan, nadama di kita kwa. Mabalin ko nga pag-alan iti kwa. Pagbasaak ka iti recipes. Nang, nabatasin nyo ka din ti nagdalus iti bakante a kwarto. Kasi nga nakalak nga da makita yung kwarta. Kwarta. Dagdag nga kwarto. At 3,000 nga na idisuit tinapaw ti tukador. Jeme kadua. Akin lalaod. Ada 5,000. Inananong nga rin. Tsak sinagsagid nang. Amangan no alaik ket may bulsak. Baka hangkong nga baka malipatak ng isubli. Baka no masulit sukak no may gamak. Ididamok, inaramid na matigastanan. Inalak sa ko surrender kadakwada. Di alak mat nga rod sa kung titid kadakwada. Wala sana, basta sa mukot ko tiyan. Kadigiti si Marsurno nga din nga aldaw nga nagtrabaho ka dito. Siyempre, dapat hindi makita nga relo, aritos, singsing, natay kwentas. Kahit no napaknitihan na, sagot ko tiyan. No, namadlaw ko nga nalipatan da lang, kasi lagaragal ko man, ada iti nagtiban nyo. Kahit nalipatan da, alaik sa kumapanitid kadakwada. Anak, kang kanahin ko, hiwag kada kayo, nagarunay dubing kayo. Saan nyo nga tagikuain, di saan nyo ako. Saan kayo kumamasisirap ti kwarta? Wanang, awan pagdanagan nyo. Ura nga tanawag ka sa pulag kaila wana yung ti kwarta, no saan nyo akukwa? Saan nyo nga pag-interesaan? Malagip ko na yung saludsod ni Sir Alan. Ano yung saludsod na? Pagmana mo, no, apeng sinaludsod na ti kasjay. No kano ada magpabasa kanyak, mayatag nga tanga nga agbasa.
Kaya sungbat mo. Kaya mayata ka, sir. Basta nagpapawasa kanya ko na ka. Ti sungbat mo, depende. Nuan niya ti kayat asawa. Nuan niya ti kayat jay agmawang pabasa kanya ko naman. Baka man napagbasahin na ka. No, adamang pabasa ka kasukat na tabagib. Kayat mo kumangaron. Nanang, wanapit sa lutsud da. No, ada mga asawa kanya kabaknang. Kayat ko ti asawa. Hanamat sungbat mo. Depende asir ko na. Ore mat baknang no saan ko ang eten. Ihape ko man di mo eten kit baknang. Nagisita sa lutsud da. Nalalakit gagangay lang. Taon tamo da nga sa lutsud na makikita da nga tat pintas mo. Kaya mabalingan na mapanunod da ita. Mabaling mong aramatin ti pintas mo. Tapno umasenso ti biyag mo. Nadumat kami hindi tayo kita napipintas sa babae nga aramatin dat kinapintas da. Tapno lang umasenso da oray saan nga na siya at nga wagas. Alanang, sige nga rin. Agawit akto nga rin malpasgod to ya. Gananos kaya pala, sikat na gananos anak. Oray tamayin to ng bigat para hubos tapo, siyak tumadlat sumublat. Kad baka pagsublikan tumadlang dating nga trabaho sa diyandaan. Sagbay manong nami nga nagawidak, inore ko pa lang ida nga nakapangan. Pati siya kat talagang nakisangwak manin ka na kuwada. Nagsalutsud manin ni Sir Alan. Girlie, sir? Uray no kas pagkarigan ta, maliingan to ni nanang mo kat saan nga sikan timang sukat kang kuwana. Pawas pa sir kanwala to eh. Nandawan laki ti obrak, sir. Pumasyarak lata. Amom, nudaduma kas lakayat ko nga sikat ti kayat mi nga agda dito. Imbas ka ni nanang mo. Tabi, sir. Alam, imas ti luutong ni nanang mo. Amot isot nang isuro kanyak. Wala nga nudaduma. Adala di pasamak ka nalalaing di adalan ngayon di maestro. Kasta ka di, sir? Adala di pasamak nga nalalaing na di inadalam ngayon sika nga ng paadal kang kuwana. Posible nga siguro nga dahil sika nga nagadal, ninayunam di adal mo, mabenti eksperimento, parang ganun. Iso nga di maestro, nohanan na nayunan ti ipaadal na kadagatay estudyante na, kaya di estudyante na malaksig kada di na adal na ag-research pa nga nayunan na, posibilidad nga lalaing na di adalan nga di maestro. Stagay mo, sir. Sir, abi kayat yung siyak. Akanahin na siya. Alan, di mo pala ibagang amin. Crush mo ni Girlie. Hala, sir. Haan, na-check to tag-asawa. Kahit kung tutikas ka. Apay ko man, sir. Simple tipintas mo. Ken, nasipet ka. Nasiyat ka. Pag kunahin nyo nga nasyatak, awan gayam, sir, ma'am. Ada na kita nga 3,000, 5,000 ka kwarta, hindi kwarto, 2 kwarto. Dahil pag kunaak ka, nga nasyat ka, tas ang ka nasisirap. Yung sa bagay, manulaing mo't kumatital, 8,000 pesos. Manulaing kuma. Sir, adad nga mabutenga ka, adot bakita ka kwarta, 1,000,000 kuma, adad nga mabutenga. Ngayon saan nga naulit pa, manong naming nga napanak, nagserbi ka na kwada, may salangal daw. Nagsublimit lang ni nanang kadakwanda manong naming idintas siya, kat nagsubli ak iditsandaan, mapanagbanteng agla ko ti RTWs. Ay ka manong naming iti may sangal daw, nga panagawit ko,
nga gururay iti lumabas nga tricycle amawaling nga mga karga kaniya. Tadyak mat kayat ti mapan manong na kanigiti nagterminalan da. Tanong may mesak pa lang agoray kat kaduading ada. So nga oray klatan ni naglamas ng mga butawan ti mga sardeng kanyak paya-paya. Hindi damit kayat manong na ti mga alakanyak ito doon mo di terminal ni naglinyaan para daan ni tricycle. Ngayon mata nagsardeng kanyak manong na papanaw ating imbaga. Glog ang karutin. Edited ko ti pletek manong nemi inaragpin na inig ka man ti imak. Bustos ka. Sorry. Kahit ko lang madlaw na. Mapansin na. Siya kayo ni Roland. O bibiyang ko ano sinuka. Ading. Awampay nobium. Awampay. Ubingan pa. 19 October lang. Mabaling ka dito may pamasyarto at balayo. Manong, nuan yaman tirandam, huwag na, tapay. Gapo ka dito may saklang tricycle driver. Lubak nang kumatagarong kang kakayat mo. No, sinot pakariknak ti ayat, bak nang manuno na kurapay, isutsong batak. Ganun ba? Sige. Te suplik gayam. Yung gayam. Arete, anot oras no agpapasentro ka? Apay ha? May kasunduin. Huwag ada ka din hatid sundom? Huwag. Mabalintay ka aplikar? Libre na ko ha. Basta laki dita. Siya, iti umay mangalakin ka, mangitulod ken ka, sa kantuman mo panalain, sa kaitulod dito balayo. Sige. Alas 7. O sige, alas 7. Adak to yan. Manong nemi ti amok idi ket iyang angaw na sa bagay nagadado iti tricycle nga mangijaya kanyak iti hatid sundo. Ngayon sa nga libre. Ngayon subalat ng ibaga ti libre manong. Gabot at da isunan manong nemi no kasta nga rumwara kon iti inaladan mi so at paglugana. Sa ko ited ti pletek, di na kahit nga lain. No di mo alain manong. Jack to aglugluganin. Sige, alaik. Santo ang gururayan manong nemi no kasta nga panag-aawidan. Kaya sumanin at paglugana. Kaya nagplete ka takunak nga ron nung dinaalain, jak to aglugluganin. Aging ka may nakon pasyarin dito'y balay manong naming mansanas for you. Talo mansanas. Thank you. Sumrik ka. Gama na. Nagtugaw ka. Ibagak lang ko man no, itulod ka kung may kasunduin nga. Alis na ko man lang ibagak. Di kahit kong ibaga ita. Ngayon napimpis mo lang no. Dito ti pang ibaga. I love you, girlie. Manong Roland, awan pala kanyak di kita eh. Pag-urayak, oray ka sa ti kapahot na. Basta, dinakparitan nga agserbikan ka. Agserbi, kung may kasunduin, protektaran ka, noad na pagpaggadam, regaluan ka, conforme ti mabaling kong irregalo ka, no prutas, no birthday mo, irigaluan ka ti mabaling medyo nangina. Ape nga siya. Gaputa si katipat-patik ko, girlie. Ape nga pat-patik na. Gaputa na pintas ka. Pintas lain. Nasiyat ka pa eh. Pagpunang mo nasiyat, Nasiyat ka.
Basta na-shot ka. O, pwede mo muna kuma. Kaano lang yung didamong panagkita ta? Kasi lakalagdadamo nga driver. Napayagan. So na lang ta sa baling amin tiruta kidi. Iti amyanan. Kaya may mani po dito nagruta akong tiyandaan. Iso ka nagamamutan. I love you. Sige, no, mauray mo nga baka magdesisyon na, di iso. No may panagnig mo nga talagi, di nga napudno ka, why not? Ipanagnig ko kayo ka. Idiyaw niya man na papuspusan. Nagaram kanyak nga rod ni Roland manunimi kat no anyaman digit ited na kanyak samat una nga nabalor takaduan na prutas. Makmakan, di magusto nang itited. Alaak mata, niya nga rod. Nagbalimat ka na siya at isuna kaninanang ganiti kabsat ko. Naging ka manunimi iti may sa nga aldaw, imasidag ka. Ngayon may dito balay day off ko. Ti kasinsin ko manunimi nga ni Ross. Hoy, kasin! Kasin, girly! Talagang papalaking ka kasin. Ores ang kang pulbus, ores ang kang lipstick. Oray no... o makita nga alahas iti bagim. Pimpinas kalata. Amo, sikat sa pulinda. Sino? Nakita yung mag-recruit. So nga mga katkadwam ko nada. Kasi ka man tinapanunod ko. Recruit nga. Ang trabaho ito abroad. Mangrugi nga trabaho pala dyan sa Manila. Saan to sa abroad? Para Japan ko nada sa. Japan? Baling nga Japayuki? Haan. Paktorya. At ang paktorya dito yung Manila, kapag yan ang tayo pailaing, sa atin tumapan sa Japan, unod sa Korea. Depende na sa din papana. Kaya tayo papanan. Paktorya. Paktorya. Munasan kat ko Agbalin tayo model. Model. O, di ba? Bagay tayo. Dati ng amin nga kakasinsin ka napipindas tayo. Pwede lalaki Imawang kaskeng ka. Mapakabalak tipindas mo ka. Patingipan mo. Iko naman. Mapabalak tingipan mo siya. Hanggang plastar siya. Sada perdina. Mananganak tumot kami, tinasamit idubingak. Idagsukatan tingipan ko, kaskas nila ta. No ha, umisama kasi dyan, hanggang parang siga. Ana, anda ka tunumanem. Umay dito itag-recruit. Nabindas ti trabaho si dyan. Ang mga makasara ka sa dyan ti lalaki ka, maka-itag-ay ka. Nangruna ti pintas mo. Di mo kaya tayo makaasawa ka ito may isang businessman. Milyonaryo. 1 bilyonaryo. Okay, posible na ito. Hindi ka babak nang. Di babak nang, lang ti kayat da. Na, depende Ano ba di ka babak nang, ti kayat da, kita ikas ka na tayo. Diba? Tsaka mo. Man, bumak nang kasi ka. Di ka ito man kami nagpapalad dita. Mukayat mo, hindi ito papalad. Ibaga na nung bumaknang ka na saan. Napapalad kan. Napadaasa kong siga. Kananak ko na. Sana ka nung matabumaknang. Ganun, misa sana ka mamati. Di ka madlagay mamati. Sana ka awes ng mapanagpapalad. Imay ngagpeso manong name iti may sabakit nga langana iti matruna nga de alahas, narnooyan iti alahas naman. Yung may dito balay, kadwa ni Ross. Dahil ito tisap-sapuli ka talaga. Si Kaiha. Ana, intun bigat. Ako kuyog taminan. Saan na? Diyan kaya tumay? Napindas na ito ang kundaway. Ninanang mo gayam, nitatang mo. Kahit kung isudat ka sarita. Baka malado nga gawin ni nanang. Nagkapoy ito pagtrabahuan na. Kati orayam Di kami draws. Alokoy mo ito kasinsin mo. Tapno dua kayo.
ay sigurado nga masenso kayo no may sumot ka kanya. Napintas ti isir ko, napintas ti iti pangisar ka kada kayo nga trabaho. Amangan mat no iti pangisar kam kada kami ma'am ket beer house agbaring kam nga GRO. Haan. Napintas ti pangisar ka kada kayo. Sa nga beer house agbaring nga GRO haan. Yung nagas pagarigan ta ada makasirpat kada kayo nga mabaknang apigid nga saan nga GRO. Ano ako ng bros? No siya akit talaga nakamagdesisyon ako. Sumurtak yung kuhan ako ni ma'am. Nasagan ako na ganat matag. Sigarat ururay ko. Katab na awan problema ni Madam Venus, di mismo makisarita kininanang mo, ni auntie. Ba't apno may pakada na ka? Tapno akong problema? Siyang pet nga nagpeso ni Nanang ket nasdaw idiad na ni Rose ken tibakit nga ni Madam Venus. Girlie, nirkita saunda ito. Ay, kabsat, sana ko nagpalpalikaw pa ay. So, ang kinadwag ni Rose nga kasinsi di Girlie, anak mo, tapno at nakadwa na nga. Kay, nga sala nga ni Rose, iti napintas to tibiyag na. No, di kat iraman na ti kasinsin na. Ni Girlie. Ada napintas nga dyan nga trabaho sa Manila. So nga kikrutak, kat alay, di kito nga kasinsin. Iso nga doon orda kakapsat at magpagpakada ti anak mo kaya ka. Tapi Girlie, kahit mo't sumurot? Nanang, ay susapo ya. Saan kayo nagduwa-duwan? Di kayo marigatan ng nagdesisyon. Apay na't problema yo. Awan ti dagos nga maited. Man, makabulan lang, kinsenas, makabulan lang, mabaling mo tagpawit, Girlie. Katap nga awan ti problema, mabitlaing. Ada inruar, manong name ni Madam Venus, itibag na. Nakabandel a kwarta. Kalikis na ito, kalikis. So na lang ta na impis, 1, 2, 3, 4, 5, 10 lang. 10 lang, 10,000 lang. Ibatik na ito, Ibatik kang ka, at naga mo? Sabel. Ibatik kang ka Sabel, nga ina ni Girlie. Dato ti advance, iti sweldo na. Iti kinsenas. Mana sweldo na iti kinsenas. Kinsenas nga ron. Di bale 30, iti makabulan. 30,000. Ayun, dati pa lang at 10,000 ti iyo na. Ekor ka. Ano ang problema? Ditid ko di kinsenas na. Isa, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 15,000 namin dati. Alangkit ni, gumana kamakaman dati alas 8 nga lugan. Nga pa Manila. Rubat kita rawatan mo. Girlie, halan. Umay kang kasi tulangon ka. Kasi, di pa inawat ni Nanang 15,000. Nang? Alam nyo na 15,000? Ang asyak yung rumbeng umawat ka na ita. Paraking ka na ita. Kahit no kayat mo timapan, awatan mo ti 15,000, saan mo itad kanya? Saan nagdiretso kanya? Tama nga napapapasulan na ito, nakaspagarikan, dadadaka sa mapasamak yung kasadyay. Ay, nasa belaya awan, dadaka sa mapasamak yung kapsat mo, ay ti anak mo. Basit ka din 15,000? No makananong kam nakat sa Manila, agpawit ka masigod. Itad ko nga kompleto ti 30,000. Sabi kang slakal makaungan. Una nagpintas dito Jaya kada nagpintas ti panang tulong ko kada kayo dati anak mo. Ano serbi na pintas na? Nasaan mo nga ramaten? Ay kahit mga sawan. Takadilang pintas ti anak ko at kasapula. Ay susapo. Adot bumak ng gapu iti pintas. No among nga usaren. Girlie, anak. Diyak kayat na. So nga diyak kayat nga awatin ti Jijay na kwarta. Diyak kayat nga masangid na ita. Tama nga masangid ko. Baka maalo ko dakpay. So nga no. Kasin, sorry kasin. Isagalat at sumurot ang diyak umay.
Siya po, sayang kasin, sayang. Ang baling nga sayang. Basta saan ko kaya't kumay. Saan ko kaya't apanawan ni nanang. Kanirikapsat ko. Ano sa klatan, sales lady, siyandaan. Yung tsaka mo na tagur-uray agasat ko litay. Jesus apo, kapatid mo ngamin kayat, tiyo makigasang-gasat. Ti pa nagbiag balasang, kukit pa nakigasang-gasat. Ngam suno sa anggang mo kayat, saan ta kayo pilitan? Ingkap nga ro din. Manong nemi di makapanaw dan kat nakaturugan na kiti dua kakapsat ko saan ka makaturog. Panang iti balkon. Di may nakpadinano ni nanang. Apa anak, di ka makaturog. Masayangan ka. Sana ka masayangan nanang. Yung di pa kasi dawak. Kada kiti nagsasarunong aldaw. Api kasla, anda may jajaya kanya ka kwarta. Ti 8,000. Iti ayan da Mrs. Guzman. Saan ko sinagin? Itatay 15,000. Ni mangigim mo numang pirit ko mang sagit kasi saan ko inaramin. Ano nga sumaro na nang? Ano nga sumaro na yung bagbagaw? 8,000, 15,000. Ano nga sumaro nung maijaya kanya ka kwarta? Abay, tagiba si 8,000? Tagiba si 15,000? Kaya na damang titikang kito 100,000. Baka kayat mo. Tsak namin, maburbur siya anak namin, wapi nga. Nagsasaron tikas jay. Sige na. Kaya matikuha kwarto yun, nakbatan di kwarto at matulog tayo. Good night na lang. Naging kama nun na nga saan ko nga napupuutan, nga naklon ko ni Roland, di ba dagayat na. Agkamanak, girlie. Roland, sikat inaklon ko. Gamata siya kla dagararam kang ka? Huy, doon di ka dagararam kanya. Kaya lang, maminsan dalang umay sa diabalay. Ngayon sikakit ka na yun. Iti pagtrabaho basta rin umayda. Adapay mga ijaya at iperming ako, makmakan ni busko ti mga awat. Kwarta nga ron, ni ijaya da. Siyak ti mga ijaya ti kwarta. Siya ti mga ti kwarta. Siyak ti mga ti kwarta, nagplete Tad di mo kayat ngawatan, di ka mat kayat apagluganan. Kanaghamanakin ka. I love you so much. Saan ka ito kumabahawin ng angklon kanya? Kabuti patpatik ka wanay-wanay. Amo may kalkanigatak baling nga. Dati at mabalin na. Nasala nga tricycle driver. Magsabula kita sa baling nga trabaho. Ngayrapin ko di agpasada. Tapos na makaurnungak, kaninto makaurnungak, at antong pagkasar ko keng ka. Simple lang ang kasar. Sa tanto mangipatakder ti bukod ng balay. Agtrabaho ka di tsandahan, sales lady, agpasada akmet, o ribasit nga sweldo, nagtipon, dakel, di ba? Gagangin nga balay, talong anak, o rin na manigrigat ta. No laki nagpimpinatig ta. Di ba? Kasta na paap ko, Roland. Kan kabot na sikat ipatpatig ko. Sud ka po na sikat inaklon ko. Ken mamatihat. Ngipatpatig na. Manong nukasta nga day off ko, manong naimi, gargat mi kini Roland, mamanagpaspas siya. Mabang kami ti mall, ada tricycle na, mabang kami ti beach, mabang kami ti plaza, mabang kami ti parke. Sa madlata marikli ka na, nga dain na rakop, inagke, sa anak pag na napaidam, manong.
Nga maging ganarang dita. Tanumadlaw ko nga sila napaot ito panangaraw ko panangagak ni Roland kanyak manong. Rumok atak na ko. Bakit makalipat kami ko no? Aging ka manong naming iti may sa nga aldaw nga kadami iti may sa nga parke. Madamat mirian dami manong. Kapatay take out me. Tag merienda di plaza. Di parke ko na na. Hindi ato masidik manong naming nga. Nagwapo. Baknang tilangan na. Hi. Hi, sir. Abi ka din, sir. Agay na yat kayo? Agbagay kayo. Nagwapo, kan napintas. Kita enak, miss. Gugwapo ka la. Ngam ni boyfriend mo. Sabali ti gwapo mo, sir. Sabali mo ti gwapo ti boyfriend ko. Ano trabaho ti boyfriend mo? Tricycle driver. Katsiyak. May saka businessman. Bakna nga. Agsapsapo lang ti asawain. Ha? Nagsapsapo ka ti asawain, sir. Apa nga dito mo. Dito ti pagsapulam. Kaduan nagpasaya dito kit per. Ang Danubyo dan. Hindi ang orti kayat ko eh. A big challenge. Kanya. No, dati babae kit sinanubyo. Ngayon, maaloko ko tirik na. Ay, nakimig pasublera, sir. No, kasta trandam, huwag na dito. Mabaling ka mapalma sa baling nga lugar. Una sa baling nga pareha na dyan, sir na eh. Magkasumay na dyan eh. Ngayon na siya akit. Ako pang katak ni Roland ko. Kasta? Gano'n sikat kayat ko. Ano taga mo? Allah, sir. Girly tinagan ko. Girly. Panunutin. Anat kay kayat mo? Businessman? Uno tricycle driver? Tricycle driver? Manot mapaspasadaan na? Makipaspasadaan sa lain? Uway na umpay tricycle na. Sir, mabaling katighan na kaming isturubon. Mapaganda sa bali. Sikat kahit ko eh. Manong naming at kinaot na ti jacket na tanakan jacket. 100,000 pesos. In the zone ti amay ko nga bench manong. Ay, 100,000 pesos. Sumurt ka lang ganyan. Diyos ko, alam mo dito. Sir, Roland, mabaling ka din umakartan. Dito talatan. Babaam na tayo ng alastog. Na alastog. Guwapo kin talaga lang ang baknang. Mayat ka? Sumut kin kuwan? Tagibasidam ka dito 100,000? Na yun na. May sama na bandil man. Nakasurat. 100,000. 200,000 na yan. Sumurt ka lang kanya. Nasumurt ka. Ano yung talamitan ta? Tulagan dati kasarta. Ipakitakin ka at kinabaknan ko. Ipakitakin ka no kasano kadakkel ti balay ko. Ngatap tumamati ka, ipakitakin ka, nagipapaitas ka siyak tikin ko ko. Ipasar ka nagipastek ti negosyo, gabuta business manak. Kurang? O sige, tapno anong nagbaybayag. Kita guber time na. Pagbalinag ko, 500,000.
Manong nimi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bundles. Nga sa 100,000. Half million. Manong nga taon nga sa pulin ni kanadagan ti boyfriend mo? Roland. Nagpaspasada laeng. Manong nga taon nga sa pulin na half million. Manong mapaspasdam, di ba? Mapaspasdam ti kwa. Brad. No napasnag ti panagpasada, manong ti mapasadam ti masaldo? Inagasatin no makapag 800 ha. Naka-boundary act no kan. Yung mamanulaing, talugasot. Kalkalingan na talugasot. 5 gasot. Siya lang. Hamot kang kanayon. Ngayon malas ako no kasta nga maplatanak sa mapirjanak. Lugi. Ang kabudanak no kadi pag-boundary. Una kang kamay, 100,000. Tapno lang panubusan ti girlfriend mo. Una dagdagam nga umay. Ang sumurot ka niya. Girlie. Kung kayat mo ka din pagbaling ka 1 million. Ada. Talagang ada. Ada mo 1 million ko mismo. Ito Itat ko na taamin. Sa nga pulo nga bundle nga sa 100. Ala sir, baka no, makakita kang hold upper, kit umeda ka hold upper, alam mo minna na. Alam mo, ibag mo. Tasungod ka kanya. Ipang ka sa balay. Iya mamuka ka nagdi parents ko. Iya mamuka ka nagdi business associates ko. Tulagan na nakalasata. Akong pagtanagam. No, sino man ti pamilya, naganak kang kakapsat mo. Alam ta amin ito na. Isarag ta ti trabaho. Bumak nang da. Sigang amin ti kayat ko. Kapag nga sigurado kang virgin nga pa lang. Kan talaga napintas ka, girlie. Let's go. Girlie? Roland? Baka sakti pamparunodem. Nagtakil dito ang oportunidad. Kat sa ngagang angaw dito ang lalaki. Talaga ang baknang. Siguro kasi style na ngagsapol ti asawain na. Sapsapulan na tikasking ka. Okay lang kanya. Okay lang kanya. Nangaroon na no, ikanak man. Awa pagtanagam Brad. Awan tinaitukod ko nga kas. No kayat mo, gudwa kayon. Kukam ta 500,000. Kat data 500,000, kuka na, nga itadnan ka na kita naganak yung kuha na. Ta, ada doon to pa nga kwarta, ti may gaman na, nung balintong asawa. Amoyo, naminsan ko pa ilang rami dato eh. Pidwanan ko na ko ba? Sikat may kadwa, nga nangitsaya. Pay nga, ada may kadwa, sir. Anat na pasamag di mo na. 1,000 lang, 100,000 ang ginalanan. Simurot ka na kayo, nasawam? Ako'y nasawa. Tapay? Saan ko nga, napanag nagkakasakang virgin. Ngayon ka, virgin sa kari. Kung dahon mo dito yun, awan tikas ito yung offer. Siyak lang. Kwarta na. Roland, timakterak manong. Inig ka magtiiwan ni Roland. Apay, pumanot at tuwin. Apay, kayat. Abendim ko hayat. Si kakayat mo tabilyon, idadak yung guana. Saan ko kayat? Naroon sa mo kayat. Gawitan, pumanot at tuwin. Ginuyot ko ni Roland manong nimi takaslasaan nga makapagkuti. Iti tumalyawak iti ayan di lalaki manong nimi nakarakder pa lang iti ayan na. Sana inalan manong nimi ti kwarta nga naidiso iti Benz. Sana wala yung bursa. Inagsardeng kami manong nimi ti malikod matin nga madayo.
Sa panapan naglukan manong name iti nakaparking nga napintas ka nang inakotse. Baka kahit mo pala kamatin. No? Check kaya. Hore no kagangay ka lang at tricycle driver. Ngimay patpatik ka, Roland. Hore man ng milyon. Saan kantong isukat? Tabay. Gabuti patpatik ka. Sika. No, damang yupar kang kati kwarta da ibagada kang kang isinanak, maramin mo? No. Sanang magkatatan di pa nakait ko kang ka, Curly. Kasta akman. Sige natin. Itulog ka sa balayan? Sige. Kalbasan lang ti makalawas manong nemi nakaawatak ti tawag ni Roland. Hello, sweetheart. Hello. Hanggang masundo ita. Makala ka lang sa maling at tricycle. Ngem nukas pagarigan ta awan, paala ka. Paala na? Sige. No, anda padam nga tricycle nga kasukat mo di orayak. Nakarot sa nga tricycle ti pangalan na ka. Isasiyat man na. Abi kami siya nga makaumay. Ada kami okasyon nito balay. Anong okasyon dito? Birthday ko. Ha? Hindi nakawisan? Mapanagpagtramahuan? Ang pagkadagang ka ni boss mo, tala di mga alaking ka, itaros na ka nito balay. Okay. Sika, birthday mo gayam. Uri sika, hindi mo pa yamot birthday ko, met. Ito na, no? Next month. O, sige. O, sige nga natin. Uri di mangangalakin ka. Anday may nangalakan niya nga naman ng name nga nakakotse. Ano, Jack Mariro, kalang nga manong name dati kotse dedi, nang ijaya kanyak ti 1 million pesos. Iti nagsardeng iti asideg ko manon name na ilokat tiri daw. Nandiyak nakita na sinot ng ilokat na si driver. Ma'am, ilogan kan. Idaglogan nak manon name di matalyaw ko ti lalaki, ti driver. Nakitutak. Nakita ka na. Siga ka ditin baon ni Roland nga mga lakan niya? When, ma'am? Abi, ma'am, kunong kanya. Nakita ka, hindi laman lang. Ngayon, saan kasto tilang kami di? Alahas mo di? Kaya ngingas mo sang siguro. Siyak daddy, ma'am. Dagi din ang ijaya kang kato 1 million pesos? Oh, siga? Dito nagluga na. Api nga siya katimbaon ni Roland nga may mga lakan niya. Ken api nga luga na, api nga kotse nga hanga tricycle. Isudbilin, ma'am. Tungpalak lang, ha? Kapag naman ni Roland, bodyguard na. Driver na pa eh. Kita sa mundo ito eh. Kasi pa nagbalik mo ko mga driver ka bodyguard ni Roland? Ni Roland nga tricycle driver? Isutibus ko. Di ka mawatan. Mawatan to. Nabitlaing. Orit asadagtan. Dakkel nga balay manong name titanrong mi naloktan ti gate insarek na tilugan. Jadi makita ko ni Roland manong name nga gagangin lang tarwaten na. Langa na talaga ti tricycle driver. Roland, nagkanasawan na ito eh.
Apin nga dakad to eh. Di, imbaon mo may nangala kanyak. Iso di nang injaya kanyak di 1 million pesos. Wait. Iso. Yabat ay isot bilin ko. Di ka mawatan. Kada gito yung panahon, eri ka talaga tagsapol, itinapudno. Nga sala nga, kwarta, tikun-kunutan na. Di ka mawatan. Sanak insukat, iti 1 million pesos. Di ba? Gapot ipat-patignat. Sana napatig kang kati kwarta. Tinapatig katiriknam nga mangipatpatig kanyak. Nga ti amom kadipatpatig kamet. Nga di kanto saktan. Di kanto pagsakabayan. Sikat ba kang kangigak nga anyaman ore man kasunok kinamak ng nanusang mumet nga patpatig. Nga saan haan nga may bawing datang riknam. Iti siya sinuman nga mangidjaya kayong katikinabak na. Ikabayatan day di. Nga sana pulos nga naibaw ing tiriknam, iti may isang magnang. Nagtali na itiriknam kanya. Nga may isa kabak na. Roland, sana ka may karikan ka. May karika. Kabutadaan ka tinapudno nga ayat. Nasapsapulan, tikas kanyak, ngagsapsapul. Itikas kan ka. Kadagamanak, kini Benji, tanalay nga nagdrama. Kanagamanak kini Alan. Sino nga Alan? Ti anak ni Mrs. Guzman nga pagpapain ni nanang mo. Iso na tinang ijaya kanya. Kenta. Hindi mabalin nga isulod na kung sa jibalay. Sana ka may karikan ka, Roland. Kahit mga sawen, nagsubliak ti kina tricycle driver ko tapno kahit naklang. Uray niya, klasong na tao. Baklang ka manunan ako rapay ka. Kaya data ti marik na. Ipatpatig ka. Agas mo ti panagpatpatig ko kaya ka. Kano niyaman terapahap mo. Ipahay ko. Para kaya ka. Kaya para karigit na ganak kaya ka. Ninanang mo. Kaya nagdikapsat mo. Ubing ka pa eh. Kada dakil pa na dyan sa napakamagbasa. Nagbasa ka, tapos na matulungan na kinegosyo ta. Okay ba? Roland, naging narakop kami manon nemi. Apay kasangit ka? Sangit ni ragsak. Nagbaling kagayam nga napudno. Ket amo ni Apo Diyos nga supapakan ti kinapudno. Mamano di kitikas ken ka. Imagine 1 million, ijay da ken ka. Di mo kahit sumurot. Kahit mong latat may isang tricycle driver. Kapati-pat-patig ka. Fast forward, manong nemi. Na kami tinagkatuluyan kini Mr. Tricycle Driver nga Roland. Katkas iti nagkapo iti baba manong nemi, amok nga taliyawan tinagkapo. Nagtali na edak nga napakumbaba nupay nated kanyak ti gundaway nga nakapagadal. Nupay nadaanak iti gundaway nga siyak tagibaon. No pa nagkanak ti gundaway manong nemi no anyaman ti tarigagayak importante lakid ti ket magunot ko.
arapaat nga simple. Ngem nagbaling nga sang nga simple. Ngem ak-akmek a simple laing. Agbaling nga simple manunemi ta sa anak nga naagom iti kwarta. No adda kwarta, umanayan diya ka sa pulak. Ket no adda, subrana. Kaya nagkita duma manunemi nga diyakong kasapulan. Maipahay, kadagitag kasapulan. Na kami tinag-asawa manunemi, kini Roland, ket nadaan kami iti 5 anak. Tada tangal tikalik kukuman naman, no? Ad-adumit lang nga anak, tadyo bunga tayo na mi, sigurado, nga umala ka na kami, ngagbalingan siya. Tapno ad-adda, ngagraira ti kinaimbag, ngarimbawan ti kinaimbag, ti kinatakis. Ad-ado nga naimbag, ad-adamit lang nga, agringbaw ti kinaimbag. Dito nga rin, ti pagkasalita, manong, agyaman nag-auna ti anos mo, ng iba, ng ornos, kalpasangan inak insan king ka di Italiana. Agyaman nagmat ka rin narumoy ka nagbuya ka nagdingig. More power to your program, manong, and God bless. To agyaman nga pagaya mo, Girly. Thank you, King ka, Girly.